Sa 90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong mo'y delisyosang ka-love team. Mara Tony. Mara Tony. Ikaw, anong trip mo? Ngunit hindi ko maipaliwanag ang lahat kung ba't marahil, ba't ano lagi kitang hinahanap. Ano ba naman yan, mga Tony? Hindi mo alam yung lyrics. Pero ang point dun is, alam mo yung mga lagi ko talagang hinahanap sa isang lalaki. Number 1, syempre yung mabango. Sige nga, amuyin mo nga yung katabi mo. Singhutin mo lang from far away there. Tingnan mo kung ano aamoy mo. Yan, sige, amoy mo. Parang kailangan na umuwi at magsabon. Anyway, nagbabalik pa rin po ang inyong kadaldalan, daldalerang atleta DJ Mara Tony. At ngayong hapon, sige, upuan natin yan. Upuan natin ang mga bagay na talaga namang nakakapagpa-turn on sa mga babae. Siyempre mga babae, gusto nila yung may itsura, number 1. Let's go! Lahat naman tayo attracted sa gwapo at maganda. Huwag ka nang magkaila dyan. That's number 1. Yan, isa sa mga talagang attractive sa mga babae. Siyempre, may itsura. Isa na rin dyan ang matalino. At kung wala ka naman nung dalawa, dito ka bumawi. Dapat, kuya, makinig. Dapat mabango ka. Oo, napakahalaga yan sa panahon ngayon, lalo na sa Pilipinas. Sabi nila, kapag ka nasa Pilipinas ka, ang mga Pilipino daw ay amoy isda. O, syempre, ayaw naman natin magamoy isda, be. Minsan, kailangan natin i-control. Alam mo, yun na nga lang yung mga bagay na makokontrol mo. Yung maligo sa umaga, o kaya bago mo i-turn on yung cellphone mo, i-turn on mo muna yung mouth mo, be. Ayan na, pagbuka mo ng bibig mo, tapos ilagay mo yung kamay mo dyan sa bibig mo, yan, tapat mo. Tapos sabihin mo, hello. Sige, sabihin mo hello. Hello. Diba? I-close na lang ang mouth, B. Oh yeah, pero that's isa sa mga pinakagusto rin talaga ng mga babae is yung may maganda at mabangong amoy. Gusto ko yan, yung inaamoy ko yung mga leg. Kaya ikaw, dapat alam mo sa sarili mo kung kailan ka magpapabango. Kung kailan mo gagamitin yung good morning towel mo. At kung kailan kailangan mo na umuwi, hindi lang para kumain, ay syempre kahit papaano magbanlaw-banlaw, hila-hilamos ang konti. Alam mo, natatandaan ko na very quick story lang. Kapag ka kasi may amoy ang isang lalaki, alam mo, automatic turn off yan, B. Kahit yung may mga nabibili ka naman na yung tigsa 10 o 15 pesos na pabango, pwede na yan. Kahit maliit lang, kahit baby cologne na yan, pwede na yan. Or, tandaan mo, ito pinakatandaan mo sa lahat. Kung gusto mong matandaan ka niya, siguraduhin mo, mabango ka. Ay, nakakuha siya ng tip. Mamaya, bibili ng pabango yan. Halagang 20. Huwag parang tipid-tipid rin sarili mo, be. Anyway, okay, magbabalik maya-maya lamang. Balik tayo sa daldalan. For now, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Friday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.